Jak sinalaw. Ni mama na ito. Wala tong problema pare, wala si kalatan no. O sila mo may masikan o labay mo di manggulot adyan nata rin. Relo, Quintas, bariyang luma, pera ng ibang bansa. Bibili ako. Buha po niya sa liw kong relo ay. Sa liw ko labay 50. Bariyang luma. Oy! Bariyang luma! Ay! Rilong kwintas! Wala ko yaw? Ha? Malaho kayo? Sa yun kaya mga salog kiniya barya. Okay. Wala ilako ni jam barya dadagol. Kami aroma barya mo la, amin lako mo siya ya barya, to saragman, balo ni kuno. To sarag. Suple! To saragman. Malarong tan. Ugap lo. Ani? Uy, lo si ka wala bayad tay. Rilo mo. Asaliw kuya, 50 ba, 50. Tapos mo tasali mo kala sa lasos. Malasaw. Kawa ang balo ya, pero Di ba din? Taman 50 dinubli naging sa lasos. Saliw mo ya. Malabay. Saliw mo. Srin. Armang ba hanggang 50 la ba? 150. Una. Gulo tuloy. Tinako mo la ba ta mo? Hindi, asaliw ko 50 lang tiya. Pero sarag to niya ni mo ni. Ang gagana eh. Okay, sisilaw-silaw di. Ikas mo. Paano 20 tan? Hindi ah. Di pa. Sali mo ka ba? Saliw mo. 150. 150. 150. Sige pala tan. Wala cash mo, wala Gcash ko mo dyan. Gcash la. Gcash. Tayo 5. 53. 53, 54, 52. Good. Alaga rin ko 150. Un! 150 Wala ka ba kung malalala ko rin Ken? May arom niya. Kaya may baryang luma. Dito talay ni at tanabong. Dako dito mga misteryosong gabi. Sigurado ko ni. Kasumtan. Balo nito na mong. Oy! On! Pa? On! Sige. Pa ang mansulasin, lako to siya kaya 150 kuno ay tagtuan ta mabli ang 50 min siguro yan kasi ni original ni. Gold ni tan silver. Ano dawat? Toy, naul mo na relo papanak ko si ka. Hindi nilang titay, ako Ni nilang mo. magkailako-lako ade mo tata mamabli man ay. Ako nilang tinal mo, ako na silang may tuon ang ilako ko na ni man. Uy pare! Lumaya wala sa likod di manag pa tumay yung relo kantoy. Barya kanto ni relo. Kita na pong kumerilo. Ha? Singaon tan na mo. Sinalang ko yan, 50! Guaya pare. Tonton! Akala mo ya? Tonton! Atong man Amay magpagi, amay magpa... Atong man. Tagtuman, amay... Lumang barya kanto. Sinalang Akala ko mo 50. Sinali mo guaya eh. Tonton! Atong man ni ayaman na may nakita ng kuli abong. Guaya pare. Anto alon si pambibirber. Abay bike ko lang ito na aso ya. Jak sinalaw! Ni mama na ito. Manyami ang ilako ko tayo ni. Aya. Gadya! Ni, sinalaw ko lang tisikato, itayin nila ko to siya. Akin lang akong may. Atin nga ako na siya, tigawan ko sa ito na ini. Patay na ako! Akin lang akong sika to. Pagkatut siya ka. Adural lang ko no, katuin na ako pag siya to. Ang tama salo, ayan ti Admiral. Ni ano nito yan naman, gustuhan to. Sinali mo ma. Saliw to, Aya pare. Ay to ginagala. Ako ginagana. Natang bayaran mo ya pare. Alon si pangkikin. Pigitaon talang sa niba, bayaran mo ya pare. Bigata na! Eh 20 milyon, wag katangang mantupit. Pigyan pa mo saya. 150! Anto, bayaran mo ya. Bayaran mo tan. Kutang bayaran, kasalanan ng anak mo, tayo lang Aki po to. kasalanan ko. Ito na di man ang Third party labat, third party! Kargam dyan panganinan niya eh. Third party labat! Mabapal sa kayo! Anto tanay pare eh. Anto, wala siya lain relo. Salamat. Parang to may bayar ko sa man eh, 150 ay. Wala tong problema pare, wala si kalatan no. O sila mo may masikan o labay mo di manggulot adyan nata rin. Talaga, o silang kumas, ay batik ang takamok no. Ay! Ay! Kin, dami rilo! Rilo ya. May kwarta yan, pinasalik ko sa may rilo, 150! Ikon tao ti babagam siyang katang, bagal ka mo.